Magandang araw po at welcome sa Filipino channel. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 5 toxic sa ating kultura na nagpapahirap sa atin. Kaya wala nang paligoy-ligoy, umpisahan na natin. Una, anak ang retirement plan. Ang kulturang ito ay nagmula pa sa ating mga ninuno at hindi nga natin lubusang malaman kung saan talaga nagumpisa. Ito yung may mindset na kapag ikaw ay may anak, mayroong mag-aalaga sa'yo kapag ikaw ay tumanda. Bukod pa dyan, kung ikaw ay gagastos para sa edukasyon ng iyong anak, normal na sila din ang gumastos sa iyong pagtanda. Kahit na nga kadalasan, as soon as magtrabaho ng anak, ay titigil na ang magulang maghanap buhay dahil retired na sila agad-agad kahit sila ay malakas pa. Hindi naman masama ang expectation na ito. Subalit kung ito ay pilit at abusado, ito ay maaaring humila sa iyong anak pababa, dahilan para maramdaman niyang toxic ito. Ako bilang anak, alam ko ang obligasyon ko sa aking magulang. Subalit ito ay bukal sa puso, walang halong pamimilit at walang kontrata. Ito ay dapat hindi pressured na magkakaroon pa din sila ng kanilang sariling desisyon pagdating sa kanilang pinaghirapan dahil adult na sila. Inuulit ko po, hindi masamang tumulong sa magulang, subalit lahat ay may limitasyon. Pangalawa, hindi maubos na utang na loob. Aminin man natin sa hindi, marami sa atin na kapag tayo nagbigay ng tulong, at the back of our mind, nag-i-expect tayo ng return. Hindi man sa kaparehong halaga, pero sa ibang bagay. Halimbawa, kaunting tulong tulad ng paglilinis ng bahay o minsan tulong sa impluwensya, at ang utang na loob nga na ito ay walang katapusan, lalo na sa mga kamag-anak. Halimbawa, ikaw ay pinaaral sa kolehiyo ng iyong tiyahin. Toxic Filipino culture ay nag-i-expect sila na kapag ikaw ay sasahod, kung ikaw ay may trabaho na, maaabutan mo sila ng kaunting halaga. O di kaya kapag nangutang sila sa'yo, hindi ka makatanggi kahit walang-wala ka na dahil sa utang na loob. Pangatlo, Filipino time. Hindi ako nalilate. Hindi ko matandaan ang huling beses na ako'y nalate sa kahit na anong meetup o klase o kahit sa trabaho. Ang aking philosophy ay, if you come in on time, you are late. If you come in 15 minutes early, then you're on time. Kaya ako'y inis na inis kapag sa mga meetup ko, ako'y naghihintay. 5 minutong paghihintay ay bagot na ako. Hindi ko kilala ang Filipino time dahil una, I value time. Oras ko at oras ng kausap ko. Pangalawa, may integrity ako sa aking salita. Kapag sinabi kong alas 8, nandun na ako bago pa mag alas 8. Ikaw ba'y nalilate o saktong paasa na kapag umuwi na ang kausap ay hindi natutuloy? Huwag ganon kabayan, toxic yun. Pang-apat, ang crab mentality. Ito ay yung ugaling ayaw maungusan. Mapakaibigan o kapamilya, gagawin ng lahat, huwag ka lamang aangat ng kaunti mula sa kanilang level. Madami pa ding nag-i-exist na ganito sa ngayon. Sila yung mga tinatawag na marites, yung Mars, anong latest? Kasi madalas silang makialam sa buhay ng ibang tao. At kapag sila ay nainggit, gagawin nilang lahat, mahila ka lang pababa, tulad ng isang crab. Panglima, NINGAS-KUGON. Marahil hindi nakilala ang term na ito ng mga millennials. Ngayon ay hayaan yung ipaliwanag ko ito. Ang kugon, kapag iyong sinindihan, dahil sa manipis ito at madaling masunog, mabilis lamang mawala ang apoy nito. Ang siklab nito ay sa una lamang at mamamatay na lang ito ng kusa. Tulad ng ugaling NINGAS-KUGON, ito ay yung sa una lang magaling, sa una lang pakitang gilas, pero kalaunan, lumalabas din ang tunay na kulay. Yan yung mga tinatawag nating NINGAS-KUGON. Kaya kapag narinig mo ito sa mga matatanda, alam mo na dapat mas pag-igihan mo pa kung ano ang gusto mong patunayan sa kanila, sa trabaho man o sa bahay. Ayun nga at nakarating ka sa part na ito. Libreng mag-subscribe at mag-like sa ating videos at baka swertehin ka kapag ginawa mo to. Maaari mo din i-check ang iba pa nating uploads tulad ng ano ang gagawin mo kapag nanalo ka sa loto o kumita habang nasa bahay lamang at kung ano-ano pang kaalaman na maaaring makatulong sa iyo. Hanggang sa muli, ito si Kabataang Filipino at sana'y yumaman ka.